Yung timing, oh. Yung timing. Yun ang hindi ko maintindihan eh. Iiwan na lang natin. Timing muna bago ko tanggalin yung puli para ko. Kung eh. Balikan natin ang idol. Adventure. Limik. Sobrang dumi talaga. Wow! Yaki! Yan, linisan na lang natin. Adventure. Yan na ang oisin ng malaki. Dito na siya nakalagay. Nilagay ko na yung bakal para kan eh. Para hindi na maiwan. Nilagay mo oisin. Okay. Yan, okay na. Kailangan to ito mahaba sa baba, ito maiksi sa taas. Ito po sa balancer, adjuster ng balancer. Ayun, lalagay natin sa dulo na ito, lalagay natin ito. Ayan, ganyan. Sagat ko na. Ayan. Tapos i-adjust natin na ganun, ganyan. Ito yung ito lalagay natin sa likod, yung mahaba. Ito sa maliit lalagay natin ha. Ito iipit dito, doon naman sa baba. Yun ito lalagay natin ha. Yan, ito nandun sa baba. Yun. Yun. Diba? Ito. Ito. Mahaba sa baba. Kasi malamig yan. Ito. Magos ito. Yun.
na. Okay, lalagay natin itong spacer. Kailangan ganito. Yan. Ayun. Meron sa ilalim. Ayun. Ayun, ganyan. Ito sa taas. Ito sa injection ko. Ito taas. Ito sa taas. Ito. Tapos ito. Balancer. Ito. Sa mismong ito. Camshaft. Ito. Saka yun. Sa baba. Yun. Sa ito. Yan. Ito. Sa ito. Ang adventure yung ginagawa natin ngayon. Tingnan natin ang baterya. Papaandarin na natin. Sige po, start. Andar na. Andar makina na to. Okay na po. Salamat. Thank you.